Purihin ng Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara, at ang kaaya-ayang lira. Ipanin niyo ang trumpeta sa ating pagkabagabag sa Diyos tayo'y tumawag sa ating mga kaaway tayo ay kanyang iniligtas Purihin ng Panginoon umawit ng kagalakan at tuktugin ang gitara, at ang kaaya ay ang lira, Ipanin niyo ang trumpeta. Simulan po natin ang pagdiriwang sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Isokristo ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pagkipagkaisa ng Espiritu Santo na way sumayin yung lahat. At sumayin rin. Mga kapatid, tayong lahat ay nagkakatipon bilang isang mag-anak ng Diyos sa pagdiriwang ng banal na Eukaristiya. At upang tayo po ay maging karapat-dapat gumanap sa banal na pagdiriwang na ito, Alalahanin po natin ang ating mga pagkukulang at nagawang pagkakasala at buong kababaang loob po tayong humiling ng awa at pagpapatawad mula sa Diyos. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lumha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pinagbigyan mong ikaw ay mapaglingkuran ni San Antonio Abad na sa disyerto na muhay. Pakundangan sa kanyang pagdalangin, ikaw naway lubos lubusang mahalin sa pagtalikod sa pansariling kaluwagan namin sa pamagitan ni Kristo Cristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa unang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, pagdating kay Saul, sinabi ni David, Di po tayo dapat masiraan ng loob dahil lang sa filisteyong yon. Ako ang lalaban sa kanya. Sinabi ni Saul, Hindi mo kaya ang Filisteyong iyon. Paygatas ka pa sa labi, samantalang siya'y isang kilabot na mandirigma. Idinugtong pa ni David, Ang Diyos na nagligtas sa akin sa kuko ng mga leon at ng mga oso, ay siya rin magliligtas sa akin sa Filisteyong iyon. Kaya't sinabi ni Saul, Kung gayon, labanan mo siya at patnubayan ka nawa ng Panginoon. Pagkatapos, dinampot niya ang kanyang tungkod. Namulot siya ng limang makikinis na bato sa sapa. Isinilid sa kanyang supot na pampastol at lumapad upang harapin si Goliath. Si Gulayat naman ay lumakad ding papalapit kay David sa hulihan na tagadala ng kanyang mga sandata. Nang makita niyang si David ay musmos, hinamak niya ito at pakutyang tinanong, Anong akala mo? Aso ba ang lalabanan mo at tungkod lang ang dala mo? At si David ay sinumpa ni Gulayat sa ngalan ng kanyang Diyos. Sinabi pa niya, Halika nga rito't nang maipakain kita sa mga ibon at mga hayop. Sumagot si David, Ang dala tabak, sibat at balaraw. Ngunit lalabanan kita sa ngalan ng Panginoon, ang makapangriyang Diyos ng Israel na iyong hinahamak ibibigay ka niya sa akin ngayon. Pupugutin ko ang ulo mo at ipakakain kita sa mga ibon at mga hayop, pati ang iyong mga kasamahan. Sa gayon, malalaman ng daigdig na ang Diyos ng Israel ay buhay at makikita ng lahat na narito na makapagliligtas ang Panginoon kahit walang tabak at sibat. Siya ay makapangyarihan at ipalulupig niya kayo sa amin. Nagpatuloy ng paglapit si Gulayat. Patakbo siyang sinalubong ni David habang dumudukot ng bato sa kanyang supot. Tinerador niya si Gulayat at tinamaan ito sa noo. Bumaon ang bato at si Gulayat ay padapang bumagsak. Natalo ni David sa si gulayat sa pamamagitan nga ng tirador. Napatay niya ito bagamat wala siyang tabak. At patakbong lumapit si David. Tumayo sa likod ni gulayat. Binunot ang tabak nito at pinugutan ng ulo. ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang poon ay papurihan, siya ang aking sanggalang. Ang poon ay papurihan, siya ang aking sanggalang. Purihin ang poon na aking sanggalang. Sa pakikibaka, ako ay sinanay. Inihanda ako upang makilaban. Ang poon ay papurihan, siya ang aking sanggalang. Matibay kong moog at tagapagligtas at aking tahanang hindi matitinag. Tagapagligtas kong pinagtitiwalaan, nilulupig niya ang sakop kong bayan. Ang poon ay papurihan, siya ang aking sanggalang. O Diyos, may awitin akong bagong-bago. Alpay tutugtugin, at aawit ako tagumpay ng hari ay iyong kaloob at iniligtas mo si David mong lingkod ang poon ay papurihan siya ang aking sanggalang magsitayo na po ang lahat ah ang Panginoon. At sumaiyo ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, muling pumasok si Jesus sa sinagoga at naratnan niya roon ng isang lalaking patay ang isang kamay. Kaya Binantayan si Jesus ng ilang taong naroon upang tingnan kung pagagalingin niya ang lalaking iyon sa araw ng pamamahinga para may maiparatang sila sa kanya. Inawag ni Yesus ang lalaking patayang kamay, Halika rito sa unahan. Inanong niya pagkatapos ang mga tao, Alin ba ang ayon sa kautusan? Ang gumawa ng mabuti? o gumawa ng masama sa araw ng pamamahinga, magligtas ng buhay o pumatay, ngunit hindi sila sumagot. Habang tinitingnan ni Jesus ang mga taong nasa paligid niya, galit at lungkot ang nabadha sa kanyang mukha dahil sa katigasan ng kanilang ulo. Bumaling siya sa lalaki at sinabi, iunat mo ang iyong kamay. Iniunat naman ng lalaki ang kanyang kamay at ito'y gumaling. Umalis ang mga pariseyo at nakipagsabuatan sa mga kampo ni Herodes upang ipapatay si Jesus. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna po tayong lahat. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Sa araw-araw po, gumagawa tayo ng disisyon. O pwede nating sabihin, sa araw-araw, gumagawa po tayo ng pagpili. Mula pa lamang po kaninang umaga, nung dumilat ang ating mga mata, may mga desisyon na tayong ginawa. Babangon ba ako o matutulog? Sa mga oras na ito, marahil gumawa rin tayo ng pagpili. Manananghalian ba ako o dadalo ako sa misa sa loob ng kiyapo? Pupunta buwa pa ako sa palengke o pupunta ako sa loob ng simbahan upang manalangin sa Senyor? gumagawa tayo ng pagpili, gumagawa tayo ng desisyon. Pero may mga pagkakataon, mga kapatid, na ang pagpili natin o yung mga ginagawa nating desisyon bumabase sa emosyon na meron tayo. ba diba minsan kapag galit ka, sa tingin mo lahat ng desisyon mo mabuti at tama. Oh. Sa tingin mo, minsan kapag masaya ka, masaya din yung desisyon na iyong ginagawa. Pero mga kapatid, bakit yung sinisimulan sa ganitong pamamaraan ng ating pagninilay sa tanghaling ito? Dahil kung mapapansin po natin sa ating ibanghelyo, si Jesus ay gumawa din ng pagpili. At ano po yung pagpiling ginawa ni Jesus? Sa ating ibanghelyo, ito po ay araw ng pamamahinga. At para sa mga Hudyo, ang araw ng pamahinga ay isang sagradong araw. Ibig sabihin, hindi ka dapat kumilos, hindi ka dapat maghanap buhay. Pero ang oras na ito sa ating Ebanghelyo, merong isang lalaking patay ang kamay at lumalapit sa Panginoon at humihiling ng kagalingan sa Panginoon. At alam ni Jesus ang iniisip ng mga tao sa kanyang paligid. Dahil nga bawal kumilo sa araw ng pamamahinga, meron silang maibabatong pagkakasala ni Jesus. Pero napakaganda ko ng katanungan ng Panginoon. Ano ang sabi ng Panginoon? Alin ba ang ayon sa kautusan? ang gumawa ng mabuti o gumawa ng masama sa araw ng pamamahinga? magliktas ng buhay o pumatay? Sa madaling salita mga kapatid, ang paggawa ng disisyon ay hindi nababase sa emosyon. Bagkus ang paggawa ng disisyon nababase sa sa kung ano ang mabuti at tama. At paano po natin malalaman kung ano ang mabuti at tama? Kung ano sa tingin natin ang iniisip ng Diyos. Kung ano sa tingin natin ang kagustuhan ng Diyos. Mga kapatid, huwag natin basihin sa ating emosyon ang paggawa ng desisyon. Bagkos sa paggawa natin ng desisyon, piliin natin ang mabuti. Piliin natin ang tama. Kaya nga doon sa ating ibanghelyo, si Jesus, nakaramdam siya ng galit. ba diba, sumama ang loob niya. Kasi alam niyang sinisilo siya ng mga pariseyo sa kanyang paligid pero hindi na base sa emosyon ni Jesus ang kanyang ginawang pagpapagaling. Bagkos, ang namutawi kay Jesus ay ang kabutihan at paggawa ng mabuti. Sa tingin ko mga kapatid, yan ho ang napakagandang pagpapaalala sa atin ng ating ibanghelyo para sa araw na ito. May mga pagkakataon sa buhay natin na ang disisyon natin, binabase natin sa emosyon. Kung masaya ka, ito ang desisyon mo. Kung malungkot ka, ito ang desisyon mo. Kapag galit ka, ito ang desisyon mo. Pero pinapaalala sa atin, sa pagpili at sa pagawa ng desisyon, isipin natin ang kagustuhan ng Diyos. At ang kagustuhan ng Diyos, ay ang paggawa ng mabuti at tama. Kaya mga kapatid, araw-araw po tayong gumagawa ng pagpili. Araw-araw po tayong gumagawa ng desisyon. At kung tayo po ay sumusunod sa mahal na pong Jesus na sareno, babasihin natin ang desisyon natin hindi sa ating emosyon kundi babasihin po natin ang ating pagpili at desisyon sa kagustuhan ng Diyos. Dahil lahat ng kagustuhan ng Diyos, mabuti. Lahat ng kagustuhan ng mahal na pong Jesus na sareno, nararapat at tama para sa atin. Kaya mga kapatid, sa pagpapatuloy po ng ating banal na misa para sa araw na ito, yan po yung hilingin nating grasya sa Diyos na sa paggawa natin, sa pagpili natin, sa paggawa ng desisyon araw-araw, ang mamutawi, hindi ang ating desisyon, kundi ang kagustuhan ng Diyos. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, Pinalaya tayo ni Kristo sa mapanirang kapangyarihan ng kasamaan at kasalanan upang maging malaya tayong makibahagi sa pagpapahayag ng mabuting balita. Ang ating panalangin, Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, dinggin mo kami. Ang simbahan, naway makatagpo ng pamamaraan na mapalaya ang sinuman sa anumang hadlang. Upang ipahayag ang Ebanghelyo, manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Sa nagugutom na daigdig, lalo na sa mga taong hindi makatarungang pinagkakaita ng pagkain, damit at tahanan, naway pagkalooban sila ng Panginoon ng pag-asa. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Ang lahat ng mga Kristiyano, nawa'y hindi maging mga taong mapagkunwari na sumusunod sa batas, kundi maging mga taong may pusong gagawin ang mabuti. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Tayong lahat naway magmalasakit sa mga nagdurusa at naghihirap upang mapagaan ang kanilang dinadala at tulungan silang patuloy na manalig sa Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, Panginoon tinggin mo kami. Mapagmahal na Diyos, inaangkin namin na kami ay sa iyo at sa iyong anak. Hinihiling namin ito sa pamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Ang himig mo, ang awit ko, magsitayo na po ang lahat. Manalangin po kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha Kalugdan mo ang alay ngayong si San Antonio ay aming ginugunita. Huwag nawa kaming mahadlangan ng anumang makalupa sa pagkamit namin ng kayamanang pinakadakila na tanging ikaw lamang sa pamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ay nagniningning sa piling ng mga banal na ikinararangal mo sa kanilang kabutihan. Ibinibigay mo silang huwaran namin araw-araw at katuwang sa pagsamba sa iyong kamahalan sa pamagitan ng anak mong si Kristo, kami naliligid ng mga banal na tao, sila'y mga saksi na ang pananalig sa iyo ay magaganap naming sa ikararangal mo. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya ang kusang loob na maging handog, inawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niya ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay, si Kristo'y ay nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa iyong tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan kawaan mo at pating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kay ng mahal na Birheng Maria, na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kay sanang mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesus Kristo. Sa pamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Lumapit po tayo sa Ama natin sa langit, sa panalang itinuro sa atin, ni Jesus. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ng alan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para ng salangit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para, ng pagpapatawad, namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagkapahayag ng tagapagligtas naming si Yeso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan po kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Mga kapatid, narito si Jesus, ang Kordero ng Diyos. Siya ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan, mapalad ng mga inaanayahan sa Kanyang piging. Panginoon, hindi, hindi ako karapat-dapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita, salita mo lang. lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na kumunyon, sasagot po tayo ng amin, pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig. Bago umalis sa harapan ng pari o lay minister, sumunod po tayo. Maraming salamat po.

Masilayan ang init mo'y maglao ng tuluyan pag ibig Anna Anna Thi Hindi Gọi announcement, mga paalala sa mga nagsisimba. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana, Nesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal kaming pinapagsalo mo sa banal na paikinabang ay gawin mong laging makapanaig sa mga kalaban na nilob mong madaig ni San Antonio. Noong sa lakas ng kadiliman, siya'y matag matagumpay na nakipagtunggalian sa pamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na pong Jesus Nazareno, Inihayag mo sa pamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahin at dasalan sa pamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Humayo po kayong taglayang kapayapaan ng pong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Sus, Nasareno, sinasamba ka namin. Pinipinto ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayanan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno Dinarangal ka namin Nuestro Padre Jesus Nazareno Nilulwalhati ka amin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal al Kanami. Nuestro Padre Jesús Nazareno, Nilulwal Hati Kanami.